So, nung isang araw, pauwi kami sa Ginubadan. Nakita namin to sa kanila. So, ito, bihira na kasi ito makita ngayon eh. Kaya, very lucky kami na nakakita kami ng ganito. Nakalampas na kami pero bumalik pa rin kami kasi nga very rare na site to. So, yun nga, hindi namin alam kung saan sila galing. Hindi rin namin alam kung saan sila pupunta. So, ginawa lang namin ng video sila. At mukha namang nagustuhan din nila. Natuwa sila na binibidyoan sila. Yung naka-violet ata is Tano dyan or Kagawan. Basta siya yung nagka-traffic eh. Tapos yung Vios, hindi ko rin alam. Tumigil din ata, hindi ko alam kung nag-video o kung ano. So, sa mga hindi nakakaalam, ang bayanihan ay tradition na yung isang community nagtutulungan. Gaya dito, nagta-transport or naglilipat sila ng bahay. So, isang community sila, nagtutulungan lang sila para mabuhat yan. Sayang nga kasi mayon yung natatakloban sa likod. Ganda sana nun kung nakalabas din si Mayon. Shoutout kay kuya na kumuhay din sa amin saka sa mga ngumiti.